stop go stop go kung gusto mo pong matutunan kung paano ko ito winneringan inirecommend ako po sa iyong panoorin po ang video nito ito hanggang sa dulo po pero bago ang lahat intro muna tayo Welcome sa akin channel mga boss Sa video nito ito Gagawa tayo ng temporary manual traffic light or stop light Ang gagamitin natin na switch ay itong 3-way switch Yan Isang piraso lang at saka itong Dalawang kulay na bulb Tapos dalawang receptacle Tapos itong number 16 na wire Dahil temporary lang naman ito At saka maliliit naman ang ilaw natin Pwede nito sa number 16 na wire. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa akin channel, subscribe lang po, pakipindot po ang notification bell para ma-update ka sa mga bago kong i-upload na video. Okay, umpisa na po natin. Mag-wiring muna tayo mga boss. O na itong wiring nga itong dalawang receptacle. Lagyan natin siya ng wire. Wiringan ko muna ito mga boss. Pagkatapos ay explain ko sa inyo isa-isa. Para hindi haba yung ating video. I-post ko muna ito. Okay mga boss, nalagyan na po natin ng wire ang ating dalawang receptacle. Ito pong orange na ito, itong dalawang orange, yan po ang ating return mula po sa ating switch. Ito pong black na ito, ito pong ating line to, mula po sa ating source. Mula po sa source, didiritso po yan dito sa ating dalawang receptacle. Hindi na po yung dadaan ng switch. Bali, ito lang pong dalawang linya ang dadaan ng switch mula po sa resource pupunta po ng switch at saka paakyat ng receptacle paakyat ng ilaw bali ito ang return kung sunod pwede gawin ay maglalagay na tayo ng switch ang ginamit natin yung switch ay 3 way switch or single pole double throw kaya po siya tinawag na single pole double throw dahil isa lang po yung pole niya at pwede sa dalawang posisyon Okay po, mag-wiring muna tayo. Pag maglagay po kayo ng wear sa switch mga boss ay dapat tansahin niyo kung hindi niyo matansya, isukat niyo dito sa strip gauge niya po para hindi po mag-exist yung wire dito. Yung binalatan hindi po i-exist dito. Dapat tama lang po yung pagbalat ng wire. Pag hindi niya pumutan matansya, eh, sukat niya po. Okay po mga boss, eh, ilagay natin sa switch. Ito pong isang return natin, ilagay natin ito sa number 3. Kahit saan lang po dito sa dalawang slot, pwede po. Yan. Dapat may higpit siya. Pag maluwag po siya, dublihin niyo po yung wire. Itupin niyo pabalik. Yan po. Okay po, nalagay na pa natin yung dalawang wire. Nalagay pa natin siya sa 1 at saka sa 3. Ito po ang pinaka-return natin. Okay po mga boss, natapos na po ito ilagay yung dalawang return natin. Ilagay natin itong ating supply. Dito pa natin siya ilagay sa 0. Pero kahit saan po dito sa dalawang slot, pwede po. Yan. Sa 0 pa natin siya ilagay yellow lang po ang inaimate kong wear kasi ito lang po ang available ko ngayon okay po mga boss na wearing na po natin dito sa ano switch sa saka sa receptacle i tap po natin ito sa breaker sa pinaka source po natin pero bagong lahat bago po kayo mag tap sa breaker siguro yun po na naka yung breaker niyo para iwas po disgrace siya. Ito po ang ating line 2. At saka ito naman ang ating line 1. Okay po, kung napapansin nyo po mga boss, hindi na po ako naglagay ng box dahil for video tutorial naman ito. At saka temporary lang din at least na pakita ko po pa sa inyo yung pagwa wiring po i-screw ko muna ito mga boss para medyo maganda naman tingnan at saka ayosin ko tong wire natin pagkatapos ay i-explain ko sa inyo isa-isa po Yan po, na-fix na po natin yung ating dalawang receptacle. At saka ito, hindi na natin ito i-fix dahil temporary lang ito. Yan po, ito po ang ating pinaka-line 1. Gidiritso po yan ang ating switch. At saka ito, itong ating line 2. Gidiritso po yan sa dalawang receptacle o ilaw. Tapos itong dalawang ito, ito po ang ating return. Mula po dito sa switch, papunta po yan dito sa tagi isang ilaw. Isang return po, isang ilaw o isang receptacle. Yan po. Ito po ang ating pinaka-diagram mga boss. Sana po maintindihan nyo. Pasinsya na po kayo sa diagram natin. Kasi yan lang po ang ating nakayanan. Ito po ang ating source or breaker. Ito pong line 1 natin, bababa po yan dito sa ating switch. At saka itong line to naman, didiritso po yan dito sa ating ilaw. Yan po. Naka jumper lang po yan. Kung pagdating yan dito sa actual. At saka ito, yung isang wire po na return, yung itong orange, mula po ito sa switch, didiritso po yan dito sa isang ilaw. Yung light to natin. Tapos ito pong isang return mula po dito sa switch, didiretso din po yan dito sa ating light one. Ito yung isang ilaw. Ang ginamit po natin na switch mga boss ay 3-way switch or single pole double throw. Kaya po siya tinawag na single pole double throw dahil isa lang po yung pole niya at pwede po sa dalawang posisyon. Sana po naintindihan niyo. Okay po mga boss, mag-testing muna tayo. ikakabit mo natin itong ating dalawang bulb. Yan po. Ito po ang tinatawag na temporary manual stoplight or manual temporary stoplight. Kalimit ang ginagamit po ito mga boss sa mga single line na kalsada or may nagre-repair. Ito po ang ginagamit ng iba. Okay mga boss, na ikabit na po natin itong ating dalawang ilaw. Kung napapansin nyo po, ito lang po ang ginamit kong ilaw ngayon dahil po ito lang po ang ating available. Pero sa actual po, pwede po kayong gumamit ng mas mataas po na wattage ng ilaw. Basta hindi lang po kayo lalampas sa rating ng ating switch. Para po, pag gumamit kayo ng mat mas mataas na wattage, kahit malayo pa po yung mga sasakyan, kita-kita na po nila. Okay po, it-testing muna natin ito mga boss iyon natin itong ating breaker. Yan po, umilaw po yung ating green. Ilipat natin siya sa stop or red. Yan. Lipat sa green. Red. Ang bali, ang dalawang ilaw po mga boss ay kinokontrol po ng isang switch. Yan po. Isang switch lang po ang nagkontrol. control. Ito po ang tinatawag na temporary manual traffic light or stop light. Kalimit ang ginagamit po ito mga boss sa mga nagre-repair po ng kalsada na isang linya lang po ang pwede madaanan. At kung nagustuhan nyo po ang video ito, pakilike lang po. At kung bago ka pa lang sa akin channel, subscribe lang po. Pakipindot po ang notification bell para ma-update po kayo sa mga bago kong i-upload na video. Maraming salamat po.